kailangan ay sabay sa tempo. Ang letrang dinidiliver kailangan ay nasa tono. Okay mga kaibigan, ha, pangatlong laban sa grupo ng Team Kahawig between Rednecks and of course ano pa na? Hihirap naman pa. Rednecks and of course KK Obra. So mangyayari muna, bunutan ano muna sila, toskoy muna. So tanungin natin si Rednecks kung ano, harap o likod? Harap. Okay, harap, okay. O, panalo, likod. Okay, so ikaw ang bubunot ng topic natin dito sa round 1. Intindihan natin maigi yung ating topic, parang di tayo nalilito, ha? Okay. Pangit ang lola ko. So ang topic ay, pangit ang lola ko. So ipapakita mo dito kung gaano kapangit ang lola mo, hindi yung lola niya, ha? Okay. Check. So, sinong pipili mo mauna? Una. Okay. Lola mo, ha? Papasok na tayo mga kaibigan. Ang topic, pangit ang lola ko. Round 1, Barack 1. Mauna si KK Obra, Maestro. Yeah! Tol, mas pangit yung lola ko sa'yo. Kasi yung lola ko, yung ulo balik ko. Tapos yung lola ko, minsan nagpipiko. Eh yung lola mo, hindi kaya yung ganon. Yung lola ko, pre, ang dami niyang bading. Nakita ko rin siya, nandun sa may amin. Ang pangit ng lola ko, nakita mo. Kasi yung ulo niya, naghaliko. Yo, yung lola ko naman, nakita mo kagabi. Nandun sa may Malate, nakatambay. Yung lola ko napakapangit kasi siya'y bugaw. Nakita kita, tinira mo siya kagabi. Yung lola ko, nakita mo, bumuka ka sa iyong harap. Tinignan mo, kasi naka-see-through. Yung lola ko, sobrang pangit pero pare ba't tinira mo. Yo, lola ko na yun, nakita mo ba dun? Napakapangit ng lola ko doon. Kasama niya doon si Kuya Abaddon. Yung lola ko ang pangit, kasama mo doon. Yung lola ko, nagsiswimming kahit na meron ng sunburn yung kanyang panga. Yung lola ko, napakapangit talaga. Kaya doon ako pinaglihi sa kanya. Yung lola mo, pre, di man nanalo. Lola mo maganda, parang si Betty LaFea. Yung lola ko naman, napakaganda. Joke mali pala, sobrang pangit niya. Yo, freestyle kasi kaya ako'y nalilito. Yung lola ko wala dito, nandoon sa inyo. Pinakain mo kasi ng mikrobiyo. Kaya parehas na kayo ngayon ni Saito. Magkasim, oh, sorry nga pala. Freestyle kasi kaya ako'y nawawala. Yung lola ko, men, nandun sa amin. Kinanti mo yun, diba? Kinakain mo palagi yung lola ko, men, sobrang pangit. Kasi yung mata niya, meron sa ulo. Kahit na ano, pa yung lola ko. Pati ko, natatawa ko, gano'n kapangit yung lola mo, ha? Okay, pakinggan naman natin kung gano'n kapangit ang lola ni Rednecks, Maestro. Yeah. Alam mo ba kung paano kapangit yung lola ko? Mas gwapo pa, pare, si Saito. Kasi yung pangit talaga na lola ko. Mas gwapo pa pare yung lolo ko. Yung lola ko kasi liigay tabing eh. Yung lola mo naman laging nakangiti. Yung lola ko kasi ay laging nakangiwi. Natutulog siya ngayon kasi nga ay tagbawi. Yung lola ko kasi lubog na yung panga. Kakasyabo niya kaya ayon wala na siya. Patay na lola ko kaya hindi ko na masabi. Kasi kahit napangit ko ang lola ko pare, ayos na kahit napangit ang lola ko. Mas maganda na pare yung lola mo. Kasi yung lola mo kamukha ni Bea Alonso. Samang yung lola ko naman nagsishot ng Alfonso. Kasi alam mo bro, yung lola ko kaganina habang siya ay nakahiga. Bigla ko siyang nakita, ako ay natutuwa. Kapag tinignan ng muka, matatawa ka bro. Kasi alam mo ba yung lola ko nagsisigarilyo. Lalo na kapag siya'y nagpausok. Talagang yung lola ko pre ay bumubulusok. Yung baba niya doon ka matutusok. Pwede mo pa nga sa'yo na ituro. Kasi yung lola ko pare ay pangit. Hindi naman siya sa akin na nilalait. Ganun talaga di ko na alam kung bakit. Kung itsura niya talaga ang pangit. Nalalait ako ng lola ko kasi ang topic. Pero kahit na ganun siya ay nagtututpik.
kasi yung lola ko, pare, pangit talaga. Wala akong masabi, grabe talaga siya. Ewan ko ba kung bakit lagi siyang nagsusugal, kasi yung lola ko walang puskiso at bungal. Kagaya lang, pare ni Bugito, natatawa na siya kasi yung lola ko kamukha rin niya ni Saito. Time na daw ako, malapit na. Okay, tal. Halakbakan naman para sa kanila, round 1. Okay, dadako na tayo sa round 2. Kanina ang bumulot si Keke Obra. At siyempre, bibigyan naman natin ang pagkakataon na bumulot ngayon. Anong pahalam ulit, Utol? Red Nux. Si Red Nux, okay. Lola mo, dupit, nagsasabu. Nagsasabu yung lola niya, no? Sila, no? Hupak na hupak yung lola niya, malamang. Okay. Sino mas mabango? Ah, sino mas mabango? So, ibig sabihin, ang maunang babanat, si Red Nux. Dahil kanina, nauna na si Keke. Si Keke. Okay? Mga kaibigan, dadako tayo sa round 2. Para kawan, maestro! Yo! Kung sino ba sa atin, pare, yung mas mabango? Mas mabango pa ako sa lakos mong pabango. Kasi alam mo ba kung gano'n ko kabango? Pag inamoy mo to, baka mahalin mo ako. Hindi mo akalain kung gano'n to kabango. Kahit na malayo ka ay maaamoy mo to. Kasi sa sobrang bango ko talagang daming lumalapit. Ang dami ko na rin paring babaeng na akit. Lahat sila sa akin ay bigla ang sumabit. Nang malaman nila bango ko ay bigla na lang hinawakan ng aking lawit. Tapos meron pang kabit kasi sobrang bango ko. Kaya ang dami kong damit. Lahat ng pabango ko talagang bumibili sila. Kasi pabango ko ay kakaiba. Amoy sampagita, amoy ano rin. Pero pag ito pare ay iyong bibilhin. Libre pabango, pwede mo rin to dalhin. Kasi pabango ko pare talagang matamis pa sa kinakain mong pandigo ko. Yung pantomo kasi pare parang amoy ni anak ni Bakoko. Talagang mabango. Solid talaga bro, parang amoy lang ni Saito. Pati ni Bugito, pati na rin ni Yangwan. Pabango ko talagang sila'y naiiwanan. Di ko maiwasan kung bakit dami na sa akin naghahabol kasi mabango talaga. Si Sander sa Pilcoa ay kilalang kilala. Bigla isang pinakamabango na binata. Kaya marami sa akin lumalapit na hita. Hinahawakan ko kasi lahat sila wala sa akin nakinita. Pero dito nangihina. Pagpabango ko natikman mo, lalakas ka bro. Alam mo ba kung bakit yung pabango ko bro? Alam mo kung gano to pare nakabango? Kasi yung pabango mo napakabaho. Amoy kanal, nakita ko pa nga sa Imbornal. Yung pabango mong ini-endorse parang si Kial. Nandun ang natutulog lang kasi kakatapos niya magsugal. Pero yung pabango ko pare talagang mabango. Okay, time! Sobrang bango ni Red Nux. Oh, sige. Tignan naman natin si Keke Obra kung gano'n siya kabango. Here we go, maestro! Kung ikukumpara pare, ako ay mabango. Piling ka na hari, pawis ko Bulgari. Hindi mo to mabibili kung saan. Makikita mo lang kung saan yung amoy ko, pare ko. Sobrang lambang mo, pati lola mo na akit, pati na rin mama mo. Kaya huwag mong sasabihin na ikaw ang mabango. Dahil kung pabanguhan lang pare, wala ka sa kalahati bro. Ako ay nandirito at naaamoy nila. Kung ano ba talaga ang amoy ko nadala. Yung amoy mo nadala, pare amoy ng bangus. Yung binebenta mo dun sa may Pilcoa. Ako naman pre, yung bango kakaiba. Daig pa yung mga mayayaman talaga. Kaya naman pre, sa bango kong ito lumalapit ang mga babae sa akin bro. Kahit na ilan, para bang ako naka funny magnet. Yung mga babae sa akin ay dumidikit. Pag dumaan sa harap, nalila ako mamin. Makikita mo kung paano na sila ko habulin. Ngayon dito na ako sa may barakuhan. Nauutal kasi naaamoy ko ang kabanguhan ng aking panalo dito lang sa baryo. Makikita mo naman sino sa atin magarbo. Ang amoy, di ba? Naaamoy mo ba? Yung aking hininga, amoy Colgate pa. Kasi nag-toothbrush, pare ikaw hindi. Yung toothpaste mo, kulay na ng uling. Kaya ngayon pre, sa kabanguhan ko. Makikita mo naman sa katawan ko. Nawawala, akala ko humina. Naamoy ata ng DJ ang aking Bulgari.
Dito lang men, nandyan sa king Ferrari. Kaya makikita mo kung gaano ba at to kagarbo. Di mo malalaman kung ikaw ay mahirap lang. Pangamoy mo, apisyonado lang yung akin. Lakos pa to mamen, galing pa sa tate. Binili ko dun da rin. Bibilang kita para pares tayo ng amoy. Okay, time! Palakpakan naman sa kanila para sa kanilang round 2. Okay. So, dadako na tayo ngayon sa round 3, mga kaibigan. Ito yung batuan ng 2 ranks, ha? Alam nyo na yun. So, ibig sabihin dito sa round 3 na to, ang mauna ay si Keke Obra. Tama? Siya yung mauna ngayon. Tapos, sasagutin niya ng 2 ranks. Okay? So, dadako na tayo ngayon, mga kaibigan, sa round 3, Barack Juana, Maestro. Yeah. Salamat, Barack Juan. Salamat, andyan anak ni Bakuko. Sabi mo kahapon kay Pandakuko. Sino yun mamen? Idol mo ba talaga? Nagugutom ka na, kainan ng pandiko. Yo, andito na ako ngayon, pari ay mamamarako. Di ka naman barako, malakas ka lang mambraso. Mas mapangis pa yo yung tinda ko na pandikoko. Pandikoko, benta mo balot. Huwag kang mag-aangas dyan, kain ka balot. Yung sisiw napakalaki kaya di ko binili. Kasi 18 yung balot pre. Anong pinagsasabi mo? Kailangan dito mabangis. Kaya pare pwede ka na dito na umalis. Parang kalat lang kita na aking winawalis. Si Sander to boy kaya sa akin ay panis. Panes? Ano ako ikaw? Kaya kung ako sa'yo kunin yung kalabaw. Ayun yung service mo pagdating mo dito. Kaya huwag kang mag-asta ditong Santo Niño. Marami ang nanunood, nakakahiya ka tol. Sabi ko naman sa'yo huwag ka magpatol. Inom ka lang ng tubig kasi amoy kang baktol. Baka yung bakterya mo matanggal pa tol. Yung baktol pre, nahawa ako sa'yo. Ang baw ng hininga mo abot sa tundo. Kaya yung baktol na sinasabi mo, ikaw nagpalaga na parang virus ngayon. Bawal dito ang mga kagaya mo. Kasi alam mo bro di ka bagay dito. Kasi yung katulad mo ang pangit ng barako. Hindi ka naman kasi kape na barako. Di ako kape na barako pero may tira. Ikaw tira mo barako kasi tila mo yung mata mo. Tignan mo puti, kakatira mo kasi yan ang puti. Di ako ginaganahan pag ito lang yung kalaban. Pwede bang sidensyo na lang pakipalitan? Kasi karangalan para sa akin makalaban. Palasyo ng loko, marami ng pinanggalingan. Maraming pinanggalingan, mukha ka lang na tiyanak. Galing ka doon sa may anak. Eto na tuloy-tuloy, hindi pa kasi natatapos. Okay, time. Mga kaibigan, napakinggan natin ang pagkaharap between mga kaibigan, Rednax, and of course, Keke Obra. Palakpakan naman para sa kanila.